Ito yung lumpia wrapper na nilalagay sa mukha. Wow! So ngayon ay maglalagay ako ng snail wine. Ito natin to. Tatry natin. Parang ito na yung drama. Then, kukunin natin yung isang layer. Ayan. So, ayusin natin. I-massage lang natin, ganyan. Massage, ganyan yung drama. Ayan, ganyan lang. Para ma-refresh naman yung ating face skin. Tanggalin na natin yung lumpia wrapper kasi tada! Ganyan. Ito yung lumpia wrapper, gagamitin ko bukas. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye!